Welcome to Love Lines. Unboxing. No return, no refund, no video, no return, no refund. Yeah. So, aray. Nakabox siya. So, mahirap siyang buksan. Diba? Okay, hold on. Medyo nahirapan ako sa plastic. Okay. Baka may pumutok. Baka may mahiwa ako. Okay. Ito pala siya. Ooh. Lemon. Liquid. Mini Insta Kit. 3 liters. Mabubuo niya 3 liters. Tapos, ayan, instruction. Prepare 2.5 liters of water. And then, 5 minutes. Okay, nagawin natin to. Alright. Okay, let's start. 2.5 liters. Ibubuhos ito. Mix for 5 minutes and leave for 3 hours. Alright. 1.5 liter itong isang to. Lalagay ko na. Ayan. At ito ay 1.2 liters kaya hindi ko pinuno. Ayan. And then, ayun. Teka lang, sisimutin ko to. Ayan. Piniga ko at magagamit na to panghugas. And then, haluin daw ng 5 minutes. Haluin natin. Ito yung whisk. 5 minutes na halo. O, diba? Mas maganda itong pang-whisk na itlog. 5 minutes? Anong oras na ba? Hanggang matunaw. Okay, so 5 minutes ito. Ayan. 5 minutes na pala akong naghahalo. Mabango siya, amoy lemon talaga. At malapot. 5 minutes na, pwede ko nang tigilan. So, hayaan natin ng 3 hours. Anong oras na? 11:37. 11:37. Kasi, 27 ako nag-start maghalo. So, pagkatapos nito, hahayaan natin siyang 2 hours. Pagkabango-bango. Mabango? 10:30, 12, 1, 2. So, 2:30. 2:30, pwede nang ibote. Okay, see you soon. Hours na, kaya kailangan ng isalin. Pakatay na, Nay? Hawakan ka? Apo. Tapos yung imbuto. Ay, malapot. Okay. Nautok tuloy ako. Puno na. Takpan. Nahugasan na lang namin. Apo. Ayun. Yung isa naman. Oops. Yung isa naman. Sinali na ni Nanay. Pwede ng panghugas. Pati yung nasa plastic. So, ito yung inabot. Aha. Good for 1 month na yan. Ay, hindi lang yan. Sobra pa. Oo. Klase na yan. 1.5. Tapos 1.2. Tapos ito. And ayun. Alright, thank you for watching. Have a good day. God bless. Don't forget to love, share, and for creation. I'll see you in the next. By the way, available on my TikTok shop. Pa-check na lang sa Loveline Zero on TikTok. Thank you.
Shout out to all the Love Lines, Super Love Stars, to the Moon family, Adams family, and the Snow family. God bless everyone. Yan. Yan, marami na nga. Good for more than a month na, mga 2 months, ilang months. Pwedeng pang negosyo nga daw eh. Hindi ko naalis yung bula-bula. But, ayan. Tapang peso. Dami pa siya. Okay, mabango. Mabango, as in mabango. Parang totoo lang. Parang tunay lang. Kaya, ayan. Mabula masyado at mabango talaga. Mabango yung lemon flavor. Lemon scent pala. Lemon scent. Ayan, ang daming nabuo. As in. Yung ginagawa ni nanay, pati yung doon na dilaw na yun. At ayan, na iniimbo doon niya. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.